at least. Go, go. Go, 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 go. Sige, go, go. Inspire, inspire, inspire. Oh. Laban na, you have a family I here. know how you feel. I've been there. Salamat po kay Sir Ed, sa James family. Ang nauna sa Lord Almighty, nagpasalamat po tukuan namin na kampany. O shout out kay Sir Anthony na nag-recruit. Anthony, Antipala. Nga kami. Good. Kay Sir Ray. Nauna din ako ani. Ginigod ko ni Sir Anthony. Pagdili ko, good po. Ano ko dili ko, Sir, kay scam na. Nanawa siya ba? Dili ko, Sir, kay scam na. Nga networking. Sige lang ba, try lang. Muto nga pag ano na ko din ni. Murag sari-sari lang ako ang murag wala lang plano din na iseryoso. Muto pag sunod lang ko ani. Dahil lang po kayo na discourage kasi itong post ilang siya how much ang mga buyer niya. Pag mga tanaw, wala lang hapon. Muto nga, year-end ko siya. Nag-ampo ko ba na kung ang taas ako ano, focus Lord, tabangin ko mga asa ko ano, utang, focus sa brokerage ba or sa kanang developer. Muto nga, isa ka property specialist din asa ka rin. Na-inspired ka? Na-inspired? Wow! Ako siyang gitsyat, anak ko ma'am, kanang, halinan na to siya. Ako siyang nga na ano ma'am, kanang, hindi ko maayos yung mga daw na yung info. Kanang, gusto di ko mahimot ikaw, anak ko sa iya. See? Isang busy siya, yung gitsyat, anak ko siya, nasa karoon din siya, faith marnes. Wow! Grabe. Yung ako ginatsyat na siya, ma'am, kaya rin na ma'am, ako dahil ako pa-discourage ma'am. Ayaw, kaya rin mo na. Pagka year-end nato, January 1, yun, hari na, nagpunsiya, nakulog lang. Parang na ano ko sa ilaha ba? Inspired. Kaya rin na mag-post lang. Sige kong post na. One time na nga na ang client sa mga ma'am, may kakaroon, anak ko, yes ma'am, siya, hindi ko sa iyo sa Braya. Yes mo kayo mo. Wala pa dito pa masahe. Layo, ay ako, inakuha nung ayaw ako ako anigano ko nung hindi ko makahiram sa inyo mga G's. Tingtilang ako pa Manolo. Pag-abot sa Manolo, nakalisagyanan ang buyer. Sa kay Kilian. Wala akong nag-isipika, naroon siya ang tanaw siya. Pag-abot na dito, wala pa tayo siya nakasulod sa kanang Alexa. Doon siya, tara, magpan-serve ka. Wow! Malipay kayo. Alexa pa yun, unit. Ha? Alexa, kapag siyempre kayo kaya-size ng standard. Wala akong nag-isipika. Ah, high-end. Pa-reserve doon siya. Yes. Pagka alas 20 pa din ito, makain po kuma. Generous po kayo ang bayan. Hindi ako delivery. Dito, safety tayo. Kumay kayo nakauli. After ito siya, 10 days na nakukuha. Kanang sa Elena nga reservation mo kuma. Kami kayo kuma. Invite for delay. Yay! From being down, now being inspired agent. Okay, now let's have partner Jane Grace. Yay! The right hand of Professor X. Ay, si Jean dito. Hello everyone. Ito yung kumban. Givers ko lang kumban. Ipa-tiktok dito karon. Actually, naka-prepare na speech. Kanina ko pumunta ko alam ko. Wow, prepare tayo siya. Bitawan kay kanang ako rin si Jane Grace, then career college from Technical University, then nag-graduate ko din sa Jansi atong last December, then invite ako leader na ko si Ipaan, si Nika. And also mag-thank you lang ko kang una sa Ginoo jud kay mo din sa iya hagit. Ako din ako sa iya tubangan and so grateful gid kayo din. And support ka ng thank you dito kay nakapresent sa iyo mga tubangan. And also thank you kayo sa Jamsi for this opportunity. Thank you kay Sir Ray, kay Sir Edwin, kay Sir Agamampora, kay tungod sa inyo hamang ka ng thankful kay ko as in kay kung sa mga kailangan kay more responsive ba, very much appreciated kay ko sa inyo ha. And then also thank you kayo kay ko sa inyo gitagaghatag mo ka ng value sa inyo ang agent. Yes, and also
side good gawin ako kanang down kanang side maka ano ko discourage or pressure itong daging kasi kisa akong part kay siyempre wala kay car or wala kay sakyanan then if imong agent ay yung client gusto mo i-side tour then ang isa po ka kahit yung gusto mo side tour yun hindi mo na kasi yung feeling then sa yung bitaw then kung mapunta ka sa itong listing then maraming set to gyapon ba kasi ngayon ako kang Sir Ed or kang Sir Ray tapang and then thank you kayo as in thank you. You're welcome. And also, but ina-always na ako sa akong mind yun nga ka ng dili lang yun to give up, then di lang yun mag-lose hope because great things are coming our way good. And also, we will win not immediately but definitely good. Yes. Also, ang failure is part na dyan sa ato ang success. Be positive na dito always. So, ako na-learn itong Sir Ray nga ka na i-positive yung mo action and then ay positive yung mindset, positive yung results. And also then, isa sa siya, dili na ako muna sa life pala sa if kung gusto yung tinag-changes sa imong life, kailangan din yung mga effort, be passionate yung sa imong kinabuhat, and also ka ng consistent ng diet. And also, if and so, kung gusto yung tinag-changes and so, na-progress din ang imong life sa imong life, be committed lang din ka sa imong plan. And also, let go all tanan sa yung reasons or mga excuses. And also, do whatever it takes to become who you destined to become. Wow! Grabe, ha? Kita-ms? Sayang Grabe. no, dito makapag-tiktok sa iya. Okay, wala ka take mo ang proper na sound system. So, Right. from being discouraged, now a driven agent. Diba? Bongga. So, now let's call in, nana si partner Bernadette Guadalquivir. Yay! Kani. Silent. Nagsabot din mo mamulikay. Rehearsal sila. Silent ready sila. Kuyaw kini mamaligya. Hindi. Yung bangka. Wala ba ka prepare sa speech pero Sige lang, okay ra. Nagat po dito. So, good afternoon sa tanan. So, I am Bernadette Guadalquivir, 21 years old, studying at Museo. So, classmate kami ni Ma'am Jane, and siya po daw nag-invite sa ako dito sa PLT. So, first, gusto na ko magpasalamat sa tanan team dito sa DLT kay kanang 3 months pa lang ko, I mean, mag 3 months pa lang ko dito, pero kanang tanan yun ako needs and mga kanang kailangan or yung mga pangutana kay ilahag yung ma-provide. So, salamat yun, especially kay Sir Ray, kay nagi siya perfect pag nakoy mga kailangan about sa akong mga clients. So, nagpasalamat po ko kay Sir Gerson sa ako ang first sale. Wow! How si Jerson? Yes. Siya ang Grabe, kuhan ka ng sa seller side and kanang ditabangan dito nilaga ng persuade sa ako ang client ko para kanang ma-close deal lagi na mo ang first sale naman ni Sir Gerson sa brokerage. So murag akong lesson lang na learn and then ma-share na ako kadon is kanang about consistency kay ato mag-on na kay mga first to second week guro na ako dito sa realty kay yes motivated ko kanang posting ko every day pero motivated ko pero mura lagi kulang ako ang action or ways kay kanang dili kay ko ga entertain sa mga clients and then kay gamay ra man pud kay mura ga discourage ko ba kay gamay ra kay mga client ang ga pangayog details of information. So pagka January tayo na to kay mura wala lagi posting ba tas sige na ko lahag with friends sige gasto mura portahan nga. So after natantil ka itong naka-sale na dahil si Ma'am Jane about sa Bria. So, mga din ko ang naka-inspire lagi sa ako. Na ako motivation kay nabalik lagi. And then, other motivation ko na is katong sa akong kanang pamilya, kanang ipahawa na lagi sa balay. So, kanang pero kailangan naman Kaya mo yan. Nakapangita na kanang balay sila, bagong balay sila mama. So, kanang nang-lead kayo ang kwarta ba? So, harto kay na motivate bit ko na consistent bit na pag-posting kanang sa isa ka adlaw that duha tulo ang i-posting niya kanang mga 3 AM na ko makatulog kay mag-reply sa mga client ingana until dayon close deal dayon ni Sir Gerson
Then after 2 days, naka-close deal na po ito Bria. Wow! Yes! So, kanang, paano yun kayo, blessing yun kayo itong ato ng week, and then, yes. Basta kayo, wala din ko ka-expect ato na blessing. Basta lang, kanang, kung, Basta muna to. basta lang nga, kayo naging belief na talagang Yes. kung kahago kay ma-rewarded lang yun at the end. So, Yes, tama. believe lang yun, laban lang yun guys, ma-reward, ma-pay off lang yun na nato ang mga effort. Yes! Thank Grabe you for sa. hosting. Oh, see? Aminaw gid mo sa ilang kwan ha, kay experience na nila. Correct. From a simple student, now a special agent. Ako, from a simple student, from a special child. Okay, so, moving on to partner Faith Barlizo. Ni, Yes! sige ako ni kahalinan. O sa kay sekreto ba? Aside sa taas ng buhok. Ang mata sila buhok, no? Oo. Napansin ito, Pataas taas ng ng buhok, buhok. sir ba? Pataas siguro magbuhok, ha? O, mga taas ng buhok yung nakahalin. Alright guys, so first of all, naka-enter ko dari last September. Ang na-invite sa ako is my best friend, Dominic or Natalia Mercado. So, sa katugid na time yun is grabe gid ako pangita bitaw gid og trabaho or part-time kung kuan kanang to kaning marag dili ko mahimutang bitaw sa among balay nga kaning wala ko marag mabuhat bitaw nga na sa kuan. Tapos moto anak ko sa best friend na "Uy, sige pasudla ko ana magkuan ko as in tugma na gyud nga na kay ko as in kaning every time nga mag-mentor si Sir Ray ato nga kuan as in ginakuan ko sa ginoo sa akong utok bitaw nga na sige kaning fight lang gyud as in kayo ni mo dapat pag-uli dai sige ko post din tapos dara yung mga client bitaw kuan na maapila ni how much kaning ana sa ako mga natunan sa mga pangingon nilang Sir Ray, Sir Edwin, Ma'am Cora, pag may mga utana din sa ako agad nga ma'am, kaning maulaw bitaw sila, maulaw sila Sir Ray, Sir Edwin, or Ma'am Cora nga mga utana. Nag-replyan yun ako kahit manang maningkamot, yun ko maningkamot. Marin ko nga, pila ko siguro pa man nga nagbulat ko ato nga client. Then tapos nagkuha na din siya, nagpa-reserve na din sa kanang city na. Yes. Then, mga person kita nga magkuhan dito sa mga uy nakahalin kay nga dato na kay na kung nga ako di pasabot sa ilaha ako nga kaning ang kuan mang gud is hindi mo siya milyonaryo na rin kadit sudayon hinahingay lang din sila ipakuan ang bitaw din sila nga kuan labo may doubt sa imong person bitaw nga kuan sa mga sure nga ning ano ni siguro kay center niya kung di ko nga bitaw nya dako kayo ko gasto nangulang ka kung mani para mag-agto sa balingasag, ako aning anak. Pero ako kung karang mga kuan, kung nagbayad, bigyan ko ako ang buha ko kaning gasto nga pagpakaon, pag nagbayad ako sa ako tito para mag-guide sa mga squad, hindi ko kabalog drive. Kami hindi ko kabalog yun. Kaya tinatay sa kalisting ka, iba ang kuan. Diyan yung direct, bitag sa owner, bitaw. Kaya so, kay mangitag listing na kaning direct sa owner as in. Kaning namugod gid minakuan dati ako pag umangkon love gid kay nako pero manang mark eager bitaw gid kay ko nga maka-sale bitaw brokerage as kay kuan mangud gusto mangud ko nga maulian na bitaw sa iyang sakit bitaw kay doktor bitaw nga 6 ra ka taman munang mark puot sa mong na kay Go! Kaya! Kaya Nakay motivation. Nga ano buhatan. Yes. magkuan na siya karon mag-7 na siya karon kaning June sa process yung goal na gusto mong milyonaryo nga nakita manang thank you kaayo thank you kay tanan Yes. Adrian Cora salamat sa inyo tanan guys Yay! Congratulations! partner Faith. 20 years old. Kuya ko din sa Padayba. Iabot ko sa Jem Marina because of Jane Grace naman. Angel gapon. At that time, nahalinan siya na nag-invite ko sa iya kay siyempre, so nagdapo ko ito nga ka ng naabot sa pinikanan ng negosyante. Then, Go! Kaya mo yan! Basta ginikanan lagi dayon na. overwhelmed lang. Overwhelmed. Pagkas ka na. Kasi nagpagilat mo, ma'am.
Si Elmer, oh. Sabi ko Elmer, oh. Kaya ipon, nagpapos akong ugangan. Okay. Tapos dili ko gusto nga, sige ko yun. Ito trabaho ko yun. Ayan, at least, oh. Go, go. Go. Sige, go. Inspire. Oh. Laban na, you have a family I here. know how you feel. I've been there. Tapi ko yung gihapon ko sa akong ugangan before. Finally, nakadeside ko mahawa na dito. Kaya kasi ako tayo sabi ko mag-ugat sa ako kasi may agba mo. Sabi ko po at ako dito yung alat sa kuha. Tapos ito po lang, hindi ko gusto ko magtawa kayo. Gusto na rin ako sa ako yung information. Actually, wala rin ako anak. Thank you. 3 years old and 4 years old. Dili lagi halata, ma'am. Katong kuyog ni mo diri last time to yung partner. Yeah, wala na po sir. Ano ito nga, nag-inspire ko sa iya, bisan ko, wala ko naging parenting. Pero still, palayon niya po sa siguro ka. Gusto sila ba, upgraded ako. Ina na po siya na-gym. Yung taon din, hindi sa tuwid nga hindi siya makareply permit ako mga kamutan na may music na siya. Oh, libog si Jen. Way libog. Sige na po email sa ako. Sabi mo mga, sige, padayon na na kay Basin Nihar. Bugay, nabuk. Okay, last year, 2019, dapat graduate ko sa CRI 2017. Ngunit ko nga wala na continue ako mag-iskila, kaya laging gulot na. Hanggang 2017, ang anak ko sa kumpulmerong anak. 2018, gusto na punta ko mawala ng iskila, wala na saan, kinumurog na saan. Nasa gunsunan di ay. Lagi kay wala pa'y buot. Kaya mo nito kapag 2019, nag-decide ko iskila pagka-grade 12, regular ako grade 11. Regular ako grade 12. Ngunit ko wala ka-graduate ko. Pero lagi isip kayo nga. Pag walang sumon pa nga. Umata ka sa kadlawang, di ulitin ka sa matata na sa kadlawang, di bumiligyan na sa tungkol. Tapos pag-aaral sa ito, ulit sa experiment ka sa ito. Ipamangkat nyo sa di bumiligyaon. Ulitin nyo mo kung gawan na ng sapatos na yung gawin kay lagi mo na lagi na kong dalaga. Siyempre, grade 2 talaga ng activity. Wala simbuan ulit. Mulit ko nga. Mulit ko nga. Mulit ko nga. I-motivate na pa kung kagalingon nga. Makapangita ko lahat sa insights kayo. Ako mag-iuga nga disconsider siyang anak ka. Ngunit ko ngayon anak ko ito ka ulit pa ako. Inanak ko siya nga. Ako'y bahala kong itang pangwarta. Kulit-kulit o tuwa. Kulit-kulit o tagwag kayo sa kata. Ngunit ko nga nag-inquire ko kang Jing. Ang 3 sa February na halinan ko Brea. Yeah. Grabe ang encouraging. Okay, Fairy Jane. Ngunit ko nga wala na ko Mga nagdugan. Amazon. Wala na ko nagdugan yung mga negative sa kuugangan. Kinamaliman ko sa kuugan. Kinikanan dyan. Ganahan sila. Napalamihan. Pasalamat po sa kong ginikanan kay permis sila na amot. Motivate dito sila sa kuha. Ayaw ka sa ayaw sa. Okay na magiging pinagsaidod sa una. Matod sa nag-COVID, so wala na isaidod. Pagkod garon. Kunin ko nga, gitugot ko siguro sa Ginoo nga maabot ko din kay kanang naa naman dyan makabantay sa akong anak ba kay in case medyo nga magdungan ni naik ko anak kong bana na kung siya'y lain lang ako na ako'y client na ay makabantay sa akong anak. That time din nga last sa February nga sa second week nalinan ko na pasalamat ko kung kayo kay kanang i-encourage ko sa pinikanan baka karoon na atong kalisod kay kanang mo dito nga hinawag ko sa uban nga dili mo wala ng paglaom hinawag ko nga sa kanang sa inyong pagpamaligyaw property o
Subanan ninyo ang Ginoo kay only God knows first the goat is. Yay! Amen. Then always think positive and positive thing will happen. Dagan sila. Yay! From being a complicated daughter-in-law, now a motivated mother and realty agent. Yeah. Okay, next, partner Nessie. Jem, Sisi. This a moment ko ang mga names ko sa atong group chat. So, where is partner Nessie? Daras likod. Ay, hello! Oo. Good morning sa tanan. Good morning. Akong ngalan, di ba, ni si Jimsy, pero actually, ni si Cherry Lee ang ngalan. Usually, ginatawag ko Nestle. Pero hindi ko nagiya sa Nestle, pero gi-claim na yun ako na social kay kong ngalan. Yes. Pasalamat Mahalon. ko sa akong bana, nagbiyaan ko, Korean akong bana, ako masayod sa kasayuran sa tanan. Kala na lang ang iyang gihatag sa ako ang ngalan. Although kay Rose, na murag wala siya sa giron. Wala, excitor. Excitor. Tungkol sa iyan, Ang ginabuhi, gad. ko sa ako na Rose. Gusto man yung muling kabisihan. Sure lang ko. Kahit one thing, jobless ko. Wala kita to sa ako, mga monster. Kung anong nito sila mo soro. I don't know kung makaguess mo sa akong edad, no? Lola na gito. Ah. Yes. Kana inyong gipanghilak-hilak din na lamiki kumuto ng anak. Pero, bless magyapon ko kaya na tagaan ko niya ako. Pero I just can't imagine na ang mga bata na nga as motivated as you are. Yay! Yes. Nakaingong ko, Grabe. syempre anak ko man ni sila, di pa ta makapili, pero putan man ang akong kids. Only that, wala nila namana ang pagkabagagnaw na ako na tao. Oo. Gira lang yun kay ko, sir. O tilingira, namurag na ang maskin wala, bitaw. Oo. Kadugo-dugo, dugmok na kaayo sa sulod. Pero number one, kay ko anak. Kanang mapagkunwari nga naman. Oo. Di ko masugot na tanawang ko di ko makaluluoy. Di ko Oo. masugot anak. Bahalag wala ko'y kwarta. Bahalag dili ko kabalo. Pero taas mo, kaya ko kung ano man. Pag every time you feel so sad, and then tanawa ang mirror sa ikod ang imong face, i-project nimo, negative will always come. Yes. Taas daghan nagsumpay ang Tama. problema. Nganong niabot ko sa di ko kasabot jobless ko. Nganong i-survive ko ni Guapa, ni sexy lang gyapon ko. Yeah! Tawa. See? Yes, nano, Grabe. every time tanaw ko sa mirror, ano ba rin wala ko'y kwarta kasi guwapa ko. Correct. Diba? Yes. How would you present yourself to a person na mutuog din sa imo na mupalit? Wala pa ko'y halin. Exactly. Sa tinuod lang din, wala pa ko'y ikahambog. Kaya nga ako lang ikahambog, yung Lord, nakahambog ko kahila. Nagtuugin sila na ako mga kahila, dili mga bigatin ko, no? Pero don't you ever expect ka na ng mga kwartahan na dili kinakusalig sa imo. Kasi noon sa mga amigo nga naman, out of those, kaya nilang simple. Utang na to, mamaligya si pobre o tambal. Oo. Pag mamaligya si pobre o tambal sa kwartahan, dili, nakadungog na ko na. Pero si kwartahan mo baligya. Tungkol kay na trademark. Correct? Correct. Ngayon dahil na, ay, pre, si Kuan pagpalit na rin, ay, bahala paglibo na. Because of the pride. Yes. No, we are nobody. And doon ako na-discourage sa atong status sa life. But, definitely, mao na siyang kamaturan. Ang ako lang, keep on, sana bitang, keep on dreaming. About sa pakasundan ko, happy-happy na lang ako. Kaya ano, I've been into business, na-fail na many times. I'm single. Kasi pinaka, Single na. nanak siya boyfriend. Wow! Take it na. Anyway, what I'm trying to tell you guys, even if sa pa na siya kalisod ang role na inyong yagian, isa ang ginang masultihan na, be strong. Problema lang yan. Ngayon lang yan. Yes, tama. Because Correct. one of those failures sa kinabuhi na ami isa, sure, di ko na kita isa magpalipay sa imo. I want to share this blessing. For me, it's a blessing. Very big blessing. Why? Kung dili man ko maswerte sa halin, base maswerte ko sa lain na ako i-invite din, right? Yes. Na dili na ko siya i-keep for myself, pero ako na lang siyang ipasibya na, oy, naay nga dito exist. But so far, medyo naay mga upcoming na musulod, so base di I deserve.
Oo. Okay. Na may usahay ko ko na I might not be as kanang gi-expect sa tao, but I might be an instrument Yes. to Correct. others or kinasabi. To excel. Yes. Thank you so so much. much. Thank you, Ma'am ma'am. Nancy, sharing Grabe, inspiring. from a taken for granted wife and being single, now a happy and in love. Reality specialist.